everyone! Welcome back to my channel, thebasos1.ph. So for today's video guys, meron na naman tayong panibagong lulutuin. So before nagluto tayo ng ginataang isda or ginataang tuna, so for today's dish, magluluto na naman tayo ng creamy beef with mushroom. So, wag na natin patagalin pa. Tara, samahan niyo ako. Let's go! So ayun guys, nandito na tayo sa aking kitchen. So, meron na akong prepare dito na beef. Malinis na siya. So, ngayon, 1/2 kilo beef. Slice na siya, malinis. Ayan, slice siya. And then, lagyan na natin siya ng 1/4 cup na soy sauce. Ayan. Imamarinate lang natin, guys. At, lagyan na rin natin ng pepper, 1 teaspoon pepper, black ground pepper. Ayan. So, haluin lang natin para manunuot ang kanyang lasa sa ating marination. Haluin lang natin hanggang sa ma-absorb ng beef ang soy sauce at saka pepper. So, ito guys, imamarinate lang natin siya ng less than 1 hour. Less than 1 hour lang. So, yan na siya. Nahalo na natin ng maigi. Pwede na nating iset aside at marinate natin siya ng at least 1 hour. Ayan. Set aside na natin siya, guys. So, ngayon, guys, ipapakita ko naman sa inyo ang ating mga ingredients na gagamitin. Mayroon tayong bawang, or garlic, 4 cloves na garlic, onion, chopped onion, small size lang ng onion. Gagamit din tayo ng cornstarch, yun. And of course, gagamit tayo ng flour, ground black pepper, and mayroon tayong hinanda ditong beef soft stocks. And of course, huwag natin kalimutan ng ating main ingredients na mushroom. So, gagamit tayo niyan. Kasi magluluto tayo ng creamy beef and mushroom. And of course, gagamit tayo ng cream. Pangpa-creamy ng ating lulutuin ngayon. Gagamit din tayo ng water. This is our complete ingredients. So, guys, tara, samahan nyo na ako, magluluto na tayo. Let's go! Ayun guys, mainit na ang ating kawali. After nito guys, pwede na natin siyang i-set aside at susunod na natin gisahin ang ating mga ingredients tulad ng bawang, sibuyas, i-set aside muna natin ito guys. So, mag-add lang tayo ng 1 tablespoon ng oil. Sunod na natin ang ating garlic.
Lagyan na natin ang ating onion. Haluin lang natin ang haluin. Pwede natin nang ilagay ang ating